Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, tayo'y may pananalig kung nagtitiwala tayong mangyayari ang inaasahan natin at naniniwala sa mga bagay na di natin nakikita at kinalugda ng Diyos ang mga tao noong una dahil sa kanilang pananalig sa Kanya. Dahil sa pananalig sa Diyos, nauunawaan natin na ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita niya at ang mga bagay na nakikita ay mula sa mga hindi nakikita. Dahil sa pananalig sa Diyos, si Abel ay naghandog ng mas mabuting hain kaysa inihandog ni Cain. Dahil dito, si Abel ay kinilalang matuwid nang tanggapin ng Diyos ang kanyang handog. Bagamat patay na, siya ay nagsasalita pa sa pamamagitan ng kanyang pananalig sa Diyos. Dahil sa pananalig sa Diyos, hindi namatay si Enoch, kundi inilipat sa kabilang buhay. Hindi na siya nakita sapagkat inilipat na nga siya ng Diyos. Sinasabi sa kasulatan na si Enoch ay naging kalugod-lugod sa Diyos bago inilipat at hindi kinalulugda ng Diyos ang hindi nananalig sa Kanya. Sapagkat ang sinumang lumalapit sa Diyos ay dapat maniwalang may Diyos at siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Dahil sa pananalig sa Diyos, pinakinggan ni Noe ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na nangyayari na hindi pa niya nakikita. Gumawa siya ng isang daong upang siya at ang kanyang sambahayan ay maligtas. Sa pamamagitan nito'y hinatulan niya ang sanlibutan at siya'y ibinilang na matuwid ng Diyos dahil sa kanyang pananalig. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pupurihin ko ang ngalan ng Poon magpakailanman. Pupurihin ko at pasasalamatan ang Diyos araw-araw. Di ako titigil ng pasasalamat magpakailanman. Dakila ang Poon at karapat-dapat na siya'y purihin. Ang kadakilaan niya ay mahirap nating unawain. Pupurihin ko ang ngalan ng Poon magpakailanman. Sa alinmang lahi ang iyong ginawa ay papupurihan, ihahayag nila ang mga gawa mong makapangyarihan, ang karangalan mo at pagkadakilay ipamamalita, at isasaysay ko ang mga gawa mo na kahanga-hanga. Pupurihin ko ang ngalan ng Poon magpakailanman. Magpupuring lahat sa iyo, O Poon, ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihin ka at pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila't makapangyarihan. Pupurihin ko ang ngalan ng Poon magpakailanman. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama kundi sina Pedro, Santiago at Juan. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus. Nagniningning ang kanyang kasuotan na naging puting-puti. Ano pat walang sino mang makapagpapaputi ng gayon. At nakita ng tatlong alagad si Moises at si Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Hindi nalalaman ni Pedro ang kanyang sinasabi sapagkat masyado ang takot niya at ng kanyang mga kasama. At nililiman sila ng isang alapaap at mula rito'y may tinig na nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak, pakinggan ninyo siya." Pagdaka, tumingin ang mga alagad sa paligid nila at nakitang wala na silang kasama roon kundi si Jesus. Habang bumababa sila sa bundok ay mahigpit na itinagubilin sa kanila ni Jesus, "Huwag ninyong sasabihin kanino man ang inyong nakita hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng tao."
sinunod nila ang tagubiling ito, ngunit sila'y nagtanungan kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. At tinanong nila si Jesus, "Bakit po sinasabi ng mga eskriba na dapat munang pumarito si Elias?" Tumugon siya, "Paririto nga si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Kung gayoy, bakit sinasabi ng kasulatan na ang anak ng tao'y hahamakin at magtitiis ng maraming hirap? Sinasabi ko sa inyo na pumarito na si Elias at ginawa sa kanya ng mga tao ang gusto nila ayon sa sinasabi ng kasulatan tungkol sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Kung wala tayong pananalig, hindi tayo magiging kalugod-lugod sa Diyos. Dahil sa pananalig o pananampalataya, alam natin na mayroong Diyos at ginagantimpalaan niya ang mga mabubuti at pinaparusahan ang mga masama. Ang Diyos ay hindi lang nandiyan. May ginagawa siya sa mabuti at masasama. Kumikilos din ang Diyos. Ito ay nakita natin sa mga taong matuwid noong una. Dahil sa pananampalataya, nag-alay si Abel ng kalugod-lugod na alay sa Diyos. Dahil sa pananampalataya, si Enoch ay nabuhay ng ayon sa landas ng Panginoon. Kaya hindi siya namatay. Lumakad lang siya patungo sa Diyos. Dahil sa pananampalataya, nabuhay si Noe na kalugod-lugod sa Diyos kahit na ang mga tao sa paligid niya ay masasama. Naniwala din siya sa sinabi ng Diyos sa kanya. Kaya nagtayo siya, gumawa siya ng daong malaking bako sa tuyong lupa. Siguro pinagtawanan siya ng mga kababayan niya. Pero mas naniwala siya sa salita ng Diyos kaysa kanila. Dahil sa pananalig na ito, naligtas siya at ang kanyang pamilya. Ang tunay na pananampalataya ay ang paniniwala at pag-asa sa mga bagay na wala pa, hindi pa nakikita. Ginagawa na kahit hindi pa nakikita. Hindi pa natin nakikita ang paghukom ng Diyos, pero naniniwala na tayo na darating ang panahon ng paghukom. Kaya ngayon ay namumuhay na tayo ng maayos at iniiwasan na ang mga kasalanan. Sigurado tayo na darating ang paghukom. Natatayo tayo sa harap ng Diyos. Kaya ngayon pa lang ginagawa na natin ang kalugod-lugod sa Kanya. Mapalad ang mga naniniwala ng ganito. Sa ating ebanghelyo, pinatatag ni Jesus ang pananalig ng tatlong mga alagad niya na kinikilalang mga leaders ng grupo, si Pedro, si Juan at si Santiago. Nakita nila na nagbago ang anyo ni Jesus sa bundok. Nakita nilang nakikipag-usap si Jesus kay Moises at kay Elias na matagal ng patay. Narinig nila ang boses ng Ama na galing sa langit na nagpapatotoo na si Jesus ay ang kanyang kinalulugdang anak. Ang mga ito ay nangyari upang maging matatag ang kanilang paniniwala pagdating ng pagpapakasakit ni Jesus. Nakita nila ang kaluwalhatian ni Jesus upang huwag silang magbitaw sa kanya sa panahon ng kahirapan at kamatayan niya. Ang pangyayari kay Jesus ay naaayon sa plano ng Diyos. Pinatotohanan ito ni Moises at ni Elias. Ito yung pinag-uusapan nila. Pinaghanda pa nga ni Elias ang pagdating ni Jesus. Ginampanan ang papel ni Elias ni Juan Bautista. Pinaniwalaan siya ng mga tao may pananampalataya kahit na sila ay makasalanan. Lumusong sila sa tubig at nagpabinyag kay Juan. Sumunod sila sa panawagan ni Juan na magsisi. Pero hindi siya pinansin ng mga tao walang pananampalataya, tulad ng mga pariseo at mga saserdote.
binaliwalaan nila si Juan, kaya hindi nila matanggap si Jesus. Si Jesus ang tinanggap ng mga taong tumanggap sa panawagan ni Juan Bautista. Ang panawagan ng pagsisisi. Sila ay nagsisi dahil sila ay may pananalig. Kaya palagi nating dasalin, Panginoong Diyos, dagdagan mo at pagtibayin ang aming pananalig sa iyo.